Hello Kailians! Welcome to my vlog. This is Bandongzki. So for today's video, we are here at Jane's house. And she is cooking dinakdakan, a Filipino or Iloco food. Ayan. We are grilling pork, ear, and liver, and para mawakasang dinakdakan. So, ayan guys, grill natin tong ito yung pork guys. We are using the electric grill because we don't have the charcoal, and dito indoor tayo nagluluto. So usually mas masarap siya pag niluluto sa uling. Ayan. Yeah, kaso walang uling, mas masarap at mas masarap pag nasa grill siya sa uling. Before i-grill yung pork, kailangan natin i-boil na mga 10 to 30 minutes. Ayan, 10, 20 or 30 minutes na boil para lumambot yung yung pork natin. Then, yung sabaw na pinaboilan natin, yun yung gagawing sabaw din, no? Masarap din yun. Timplahan na lang. So, cool siya. Ayan, nakakatakot lang mag-grill kasi na pumuputok-putok kaya. So ayan, luto na yung natin, liver natin. This is the liver. This is the liver. Meron na din yung meat. Medyo okay na din ito. Sama. So ayun guys, still niluluto pa natin yung pork, ginigrill natin. Ang dinakdakan ay isang dish ng Iloco. Ayan, laging siniserve ito sa mga gatherings like birthday, kasalan, ayan, binyag. Hindi mawawala ang dinakdakan guys.
mataba siya. Ayan, okay na ito. So, tayo'y maghihiwa. So, ayan guys, nandito po tayo sa kitchen ni Jay. Ayan. So, may na-prepare na po tayo na onions, yung leaves niya, and ito yung onion na mismo. And may vinegar and pepper and may seasoning na din. So, we will going to chop the pork and the liver. So, let's do it. Guys, babala. Kunin ko yung sangkala. A few moments later. So, ayan guys, ito na yung sangkala ni Jay na malaki. So, we will just chop this one. Ayan. Okay na. Ayun, ang sarap ng liver, maasok-asok pa. May asok. Usok. May asok. Ilocano. So, lagay pa na dito. Mix ko na lang. Actually, may trabaho pa ako kaso gusto ko matikman tong dinakdakan. Diba? Pang malakasang dinakdakan ni Jay. Mother, iwati ko na ito sa hours. Okay, let's check the other... Oh my god, shucks. Ito yung pinakatakutan ko pag nag-grill kasi ako. Yung may pumuputok. Parang siya kaya may pinuputokan. Char. Pero hindi to masakit to ha. Pero masarap kaya yung ibang putok. Alam niyo na yan. Gusto ko yung pinuputokan. Char. Pero wag ganon na putok guys. Since masakit. No? It's hurt. You know? It's hurt. I don't know. Just check it first. Ito yung na-prepare na natin. So still we're slicing the pork. Ayan. Nanonood si Jay ng Netflix. Guys, kahit malayo tayo sa sa Philippines, kailangan natin pa rin, diba, i-prepare yung nakasanayan nating food. This is one of pinagmamalaki ng mga Ilocano. Ang dinakdakan. Pag sinabi mong dinakdakan, alam na nila na ikaw ay isang Ilocano. Yes. Actually, yung nilalagay dito, it's either mayonnaise or kasi bihira yung yung utak. Utak ng baboy. So, paano ito ba parang hindi magkakakal? Kan pa lang yung camera. Kasi nakakuha na ako. Ayan. Shout out to Buddy Moby. I hope you will going to taste this kind of food. Our dinakdakan. Mother, nagkabangon. Ito naman, ano pa ba? Ito lang, mother, parang sige. Parang lalaki. Sige na. Sa bawal. Ang sarap. Tingnan mo ba? Si Jane, kumakain na. Tingnan ang boy-ong mo. Nakikita na sa vlog to. Palay ka ba?
So, ayan, tapos na guys, nahiwa na lahat po ng pork. Then, ito po yung sinasabi kong pinagboilan ng, ng pork. So, pwede natin gawing sabaw ito. Masarap din ito, guys. Walang sayang. Walang sayang po. So, ayan, i-mix lang natin to. Ayan, with the onions and the vinegar. You just put a little bit of salt and pepper para madagdagan ang lasa ng buhay. Char. So, eto na. It's just like a pork sisig, pero it's an Iloco. It's dinakdakan. Well, kulang pa to. Lagyan natin ng mayo. Ayan. So, ayan guys. This is the dinakdakan. Iloco dinakdakan. This is the mixed pork with onion. So, lalagyan na ni Jay ng mayonnaise. Kasi wala po tayong utak ng baboy. So, yeah, it's okay. It's fine. Yeah. Doon ka sa kabila. Halika dito. Lagyan mo ng pepper. Instead of putting the utak ng baboy, mayonnaise yung lalagay ni Jay. Ayan. It's a mayo. Then, after natin i-mix, i-mix natin guys. Ito yung pan niya. Then, nilalagyan ng pepper ni Jay. Pepper. So, ihalo-halo lang natin. Ayan. And don't forget. Ayan. Don't forget. It's Dato Puti sponsored. Char. Baka naman dahil. Mahal. Baka naman. Dato Puti. Hindi mawawala ang suka. Pero mas masarap ang sukang Iloco, guys. What's that? Lemon. Binabalso mo. Pampabak. Yeah. You just put lemon kung gusto nyo para pampatanggal ng lansa. If utak ng baboy yung nilalagay, usually ang ginagamit din calamansi. So, ayan guys, okay na yung dinakdakan namin ni Jane. And hope you like this video. And don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Bandongzki. See you to my next vlog. Bye-bye. Jane, bye-bye. Bye! Bye!